Hi mga kababayan! So sa video na ito ay ipapakita ko ang isa sa mga paboritong niluluto ng tatay ko, adobong atay ng manok. Napakasarap at simpleng gayahin. So, umpisa natin. So in a bowl, ilagay nyo lang yung soy sauce, brown sugar at saka yung lemon juice. Make sure na matutunaw talaga yung brown sugar. Pwede nyo gamitin suka, pero dito sa recipe na ito, lemon. Then, ilagay nyo lang lahat yung bawang, pamintang dahon, at pamintang durog. Tapos, imimix nyo lang yan kasi ito yung marinade natin. Okay? Tapos, ilagay natin ito doon sa atay ng manok at imamarinate natin for at least an hour. I-refrigerate natin for, as what I have mentioned, for an hour. Tapos, after mamarinate for at least an hour, paulit-ulit, kukuha tayo ng pan or a wok. Ito, wok yung ginamit ko. Pag mainit na yung oil, ilagay natin yung atay ng manok. This is on medium heat. Tapos, lagyan natin ng water at pakukuluan. Lutuin natin ito for 20 minutes. So, after 20 minutes, ito yung kinalabasan niya. Gusto nyo mag-stop dito, pwede na. Pero ako kasi gusto ko yung sakto lang yung sauce. So, I added about 5 to 7 minutes at ito yon. So, nag-reduced yung sauce. Okay? So, this is still on medium heat. So, pwede nyong i-adjust within that 20 minutes yung lasa. Kasi in cooking, as what I have mentioned or as what I have always said, na it's all about your taste. So, adjust accordingly. So, yun. Tapos na. At ito yung kinalabasan. Masarap, I promise. For me, masarap na masarap talaga. Okay? So, I hope na i-try nyo ito at you can leave your comment down below kung ano yung kinalabasan.